Hi guys! Kung bago lang kayo sa YouTube channel ko, magkakalimutang mag-subscribe, like, and share. And don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa channel ko. Hi guys! Hi guys! At ito na naman si Kuya Alex yun. No? Maraming salamat at na-reach na natin yung 30K at sa mga nagtiwala po sa channel ni Kuya Alex. No? So, hindi ko na ganun papabain at syempre, pasalamat lang po sa lahat ng mga tumatangkilik sa ating o sa aking channel, Kuya Alex or Alexander Manigbas at yung isa yung Kuya Alex USA. No? Maraming salamat po at paano ba natin na-reach itong 30K na to? No? So, ng simpleng vlogger lang tayo, di ba? So, simpleng vlogger pero at least na-reach natin yung 30K, no? Una-una. So, kailangan maraming paraan para makuha natin yung 30K, no? So, in 3 years. Eh, matagal na yung 3 years pero at least. So, sino ba naman yung, sino ba naman tayo para naman ma-reach natin yung 30K ng ganun lang ng 3 years. Yung iba nga, matagal na, di ba? Iba, 5 years, 10 years pero hindi pa rin nila na-reach yung 30K na yon. So, ano ba mga technique ni Kuya Alex, no? So, una, syempre, kailangan nating makipagkaibigan. No? Yun yung una nating easiest way na technique, no? So, paano dumami yung ating mga subscribers, paano dumami yung ating mga viewers. So, kailangan marunong tayong rumespeto at syempre yung makipagkaibigan, respeto sa ating mga kaibigan, di ba? So, pangalawa na yan, ha? So, syempre, pangalawa guys, kailangan natin makipag subscribe, no? Or kahit hindi nyo kilala, no? Makita nyo yung mga content nila. Kahit small YouTuber, kahit big YouTuber, kailangan pa rin natin makikonekta sa kanila. Paano nga ba natin mapapataas yung subscribers natin at saka viewers, no? So guys, kahit na walang dumikit sa atin, 'di ba? Halimbawa nanonood kayo ng movies, 'di ba? Mag-subscribe kayo. Then malay nyo pag nag-live sila, makapasok kayo, makikita nyo na uy, etong ano to, itong vlogger na to. Oh. So, ang dami palang nanonood dito. So, yun yung pangalawang technique natin, no? Do subscribe to them. Para sa ganon, at pag nag-live sila, makikita nyo na at mapapasok nyo yung kanilang channel. Then, marami kayong makikilalang mga vlogger, small YouTuber, and then big YouTuber, andun. Makikita nyo lahat yun, no? So, syempre, huwag kayo mamili. Diba? The more na namimili kayo, walang didikit sa inyo eh. Ang mahalaga dyan, makikita ng dinikitan nyo na nag-subscribe kayo sa kanila. Diba? Yun yung pangalawa. And then syempre, yung pangatlo. Pangatlo naman tayo, diba? So yung pangatlo guys, kailangan nating gumawa ng content no, na naayon sa mga uso ngayon. Diba? Kaso ako like I'm doing Efren Bata Reyes, so more on shorts, no? Pero kung hindi ka pa monetize, huwag ka na munang gumawa ng short. Kasi pag once na nag-million yan or dumami ng dumami yan, so sayang lang, diba? Imbis na babayaran ka ni Lolo, eh libre lang yun, no? So ako kasi may American Bully ako. Meron akong Efren Bata Reyes and then family and my friends, no? So yun yung aking content, no? And syempre yung aking charity, no? Until now tuloy pa rin naman yon. And then ayun na po ay yung pangatlo. And then syempre ano pa nga ba yung pang-apat, di ba? Ngayon yung pang-apat guys, kailangan mong bago ka ma-monetize, syempre kailangan mo at least sa 4,000 watch hours or 220,000 minutes, 'di ba? And then syempre meron kang 1,000 subscribers. Para sa ganun ay
ma-monetize ka. Pero hindi ganun kadali ma-monetize, no? Kailangan mong ma-maintain yung watch hours mo. Kasi yung watch hours, the more na hindi ka nag-upload, binabawasan ni YouTube yan. So, kaya kailangan guys, ang gagawin natin ay continuous uploading. And then yung sa subscribers, madali lang din yan, no? So, once you reach 1,000, so, syempre, patuloy ka pa rin makipagkaibigan para hindi mawala yung mga subscribers mo. Then, patuloy kayo mag-upload. And then, upload. Siguro, in a week, no, kung bago ka, 3 to 4 times a week, at least. Diba? At least, gumawa tayo ng 8 minutes up to 13 minutes para huwag naman masyadong mahaba. Kasi kung bago lang tayo, guys, hindi tayo papanoorin ng mga kapwa natin YouTuber. Unang-una, hindi tayo kilala. Diba? And then, pangalawa, hindi nila alam kung ano yung content mo, hahanapin pa nila yon. Diba? So, yun lang yung sa tingin ko na pwede nating gawin o pwede nyong gawin. So, sana makakuha kayo ng tip, no, regarding dito. So, meron tayong four types of ano ba tawag doon? Tips, no? O four kinds of tips na pwede nyong matutunan sa itong video na to. So, yung apat na yun, guys, siguro pag nakuha nyo na lahat yun, wala na akong masasabi doon. Di ba? So, ang maganda lang, so, huwag kayong mawawalan ng pag-asa, no? So, kahit sabihin nyo, uy, walang nanonood ng video ko, walang nagpa-follow sa akin o walang nagsasubscribe sa akin, tuloy lang kayo, guys. Huwag na huwag kayong susuko, no? Kasi ako, hindi naman ako sumuko. Although, marami tayong alam nyo na, di ba? So, patuloy pa rin tayong manood ng mga video ng iba, no? Para makilala tayo. Siyempre, mag-iwan kayo ng bakas na pwede kayong balikan or mag-iwan kayo ng comment na masasabi natin na, uy, pwede ko itong balikan na yung mga viewers na to, no? Kasi lagi nanonood sa akin to, no? Wag na wag nyong gagawin, guys, no? Na nanood kayo, halimbawa, sila nanonood sa inyo, pero kayo hindi kayo nanonood sa kanila. Wag yun. So, hindi magiging maganda. Kahit sabi mong umangat ka na, no? Kailangan pa rin natin silang tulungan para sa ganon magkaroon din sila ng viewers na kikita sila at kikita. Hindi lang tayo, kundi lahat tayo dapat kumita. Ayan, guys, at yung tip na yan, guys, ay four tips natin, no? Sana may natutunan kayo. So subaybayan niyo ulit yung aking susunod na tips, no? Para sa ganon, meron kayong matutunan at meron kayong may improvement sa inyong YT, di ba? Syempre, ito muli si Kuya Alex or Alexander Maligbas. So, hanggang sa muli, guys. Maraming salamat. Bye, guys.